Ayan, kumpleto na itong inilatag nilang girder dito sa kahabaan ng Antipolo Street. Okay, so ito nasa panulukan ng Dapitan Street. Okay. Isang maulang araw sa lahat at muli nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Dapitan Street upang maghatid naman po sa inyo ng panibagong update patungkol sa tinatayong NLEX SLEX connector. Okay, at ayan, kumpleto na itong inilatag nilang girder dito sa kahabaan ng Antipolo Street. Okay, so ito nasa panulukan ng Dapitan Street. Okay, ayan o, grabe. Maling kumpleto na yung tatlong girder. Okay, ito yung karugtong ng itinatayo nilang off-ramp. Okay, ayan yung off-ramp. So ito yung mga galing ito ng norte at magtutuloy-tuloy ito papuntang Espanya. Okay, ito yung kahabaan ng release ng tren. Ayan yung papuntang Espanya. Taas na rin ang ginawa nilang MSE wall. Sa ngayon ay medyo umaambon dito sa area ng Sampaloc. Ayan yung bagong latag nila, ayan yung nasa gitna. Okay, ayan, so patawid tayo ngayon ng Dapitan Street. Papasadahan natin itong kahabaan ng Antipolo Street upang kumustahin natin yung mga ginagawa nilang demolition. Okay, so dito sa kahabaan ng Antipolo Street, umaambon sa ngayon dito. Ayan, patayo tayo ngayon ng Laon-Laan Road. Okay, so ito na rin yung sitwasyon ng isang townhouse. So ito yung nasa pagitan ng Maria Clara Street up ng Laon-Laan Road. So bali isang pinto na lang yung natitira. Okay, so bali ito kasi 6 na pinto. Yan, so bali ang na-demolish na yung 5. Isa na lang yung tira. Dito may butas na rin dyan para sa pagtatayuan nila ng kolom. Ayan, so patawid tayo ngayon ng Maria Clara Street. Ayan, may butas rin dyan. So bali kabilaan yung kolom dito. Nakita rin natin yung ginawang demolition dito sa mismong panulukan ng Maria Clara Street. Okay, ito yung nasa 3 palapag. Ayan, may natira pang isang pinto.
ito nanganib pa silang ma-demolish. Okay, so lahat yan malamang ma-demolish sila. Magandang bahay niya, no? Okay, so ayan, may butas na rin dyan, no? Sa mismong panulukan ng Simone Street. Ito inumpisan na rin gibain, no? Okay, so patayo tayo ngayon ng Simone Street. Ayan, meron ditong river cage, so grabe, ang laki niya, no? Ito yung ibinabaon nila para gawing kulom. Pinumpisan na rin itong gibain, no? So nasa pagitan naman tayo ngayon ng Simone Street at ng Calambay Street. Ayan, nag-umpisa na rin sila dito magtayo ng scaffolding para sa gagawin nilang kulom. Inumpisan na rin nilang tanggalin yung mga bubong. Dalawang pinto ito, oh. Ayan, may butas naman dyan, oh, para sa pagtatayo nila ng kulom. So malapit na rin itong demolish isang building. Grabe yung putik dito.